December 14? Oy, si mama. Chigtutik man daytoy. Ha? Ay! Ukis sabam. Mangigigtut ka, Berta. Apay, datoy ka. Apay, lagawid ka. Ha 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 ha. Nakigtut ba kita? May problema kasi. Kaya nagawid ako. Hambang obvious? Nga nakigtut na? Apay, anya problema? Talagawid ka. Ayaw ko na mag-boarding, ma. Puko naman kasi Lucky Me at sardinas ang ulam namin dun, ma. Marigregatan naman na ako sa mga ulam namin dun, ma. Kaya ayaw ko na mag-boarding, ma. Kaya nagawid na lang ako dito sa bahay. Kasi kapag andito ako sa bahay, naiimas ang sidsidain natin dito, ma. Oh, apay, madiman kita boardingin. Amam si ka. Nakachus-chusi ka. Kit di ka pagyaman ta, dati makan mo. Kit dagita ngayong dudu mga ubing. Awan makmakanda. Bagsi ka ta, makasid-sida kakas jay. Ngayon isuda ngay. Kaya't mo ti makatupos, igaid mo. Ta, ata lang iti may pamanak kanyang anak ko. Kasi siyak idi, kabanbanwaga, hanak nakapalpas, iso, do kay anya tirigat ko. Titi isiklat tam para kanyang anak ko. So, dapat ko makatupos ka. Basta uma naman nakasako sa kankarin namin dun, ma. Oo, makiyat ko nga makatupos ak matapno, matulungan kayo, tsaka maiahon kayo ti kahirapan. Iso, gagayid ko ti eskwela, mamang ko. Kasta anak ko, igagayid mo ti eskwela anak ko. Tapno, makatupos kan, magatang mo tiyang aming nga kayat mon. Ano gaya masida dyan, ma? Naimaswa? Itlukin sa kinesti sida tayo dita. Makan kalitan. Anda naman, ma. Kaya nga nagawid ako dito para hindi ko na matikman yung mga itlog at magi. Tapos ngayon, uuwi ako. Ganyan din naman palang ulam ninyo. Anyamit din. Agpili-pili ka pa ilang ti masida. Kanindatan. Nagadulong nga ubing nga madi nga mangmanganin. Tas sika agpili-pili ka pa. Ay.